Mga ah, boss, sino po sa inyo ang mahilig mag-long ride? Ngayong araw na to, eh, meron akong uh, ipapakitang product sa inyo na dapat uh, Lagi ninyong dala lang, lalo lalo na kapag naglo-long ride kayo Actually, hindi nga lang pang-long ride ito Every time na pabiyahe tayo, gamit ang ating mga motorcycle, dapat meron kayo nito Kasi hindi natin expected na mangyayari Ang isang bagay na hindi natin inaasahan So ano yung bagay na dapat meron kayo? Ito Ah... Uh, So itong tire inflator, so ipapakita ko sa inyo. Bubuksan natin yung box. Portable tire inflator ito. Uh, Siyempre hindi naman lahat ng lugar eh mayroong vulcanizing shop. So darating yung time lalambot yung ating gulong, kailangan natin magpa-inflate. So lalo-lalo kapag naka ride kayo, 'di ba? So may mga long ride tayo na pinupuntahan mga provinces or mga liblib na lugar na talagang walang vulcanizing shop. So paano kung naflat kayo at kailangan nyo maghangin, di ba? So kailangan meron kayong tire inflator. So itong tire inflator na to napakaganda nito. Nagawa ko na to ng review doon sa mga sasakyan, pero dito sa motorcycle ipapakita ko sa inyo kung paano to gamitin at paano to mag uh, function sa ating motorcycle. tong tire inflator na to hindi pa to cordless so gumagamit pa to ng power garling sa ating motorcycle makikita nyo dito sa likod sa kanyang compartment meron tayong uh, uh ito yung hose nakatago rin dito yung kanyang tip pero ito yung kanyang power cord yung power cord nya sinasaksak sa uh, cigarette lighter socket sa mga sasakyan commonly meron nagsaksakan ito pero sa mga motorcycle iilan pa lang yung mga uh, naka factory set na meron ng saksakan ito yung karamihan sa mga motorcycle wala pang saksakan ito pero sa video na to ituturo ko rin kung anong pwede nyong gawin para magamit nito sa si inyong motorcycle so dito muna since nandito na tayo sa likod pagka binuksan nyo itong compartment nya bukod dun sa kanyang power cords may kita nyo rito yung kanyang mga adapter ito ginagamit ito sa bisikleta mas maliliit kasi yung kanilang mga tire bulb tapos ito ginagamit sa bola pwede natin pang ng bola tapos yung isa is ginagamit naman sa salbabida. Ayan. Okay. Tapos, uh, dito sa motorcycle ko, syempre meron ako naka-install dyan na um, cigarette lighter socket. So, dito lang yung sinasaksak. yan sinasaksak. Ayan. Diyan. Pero syempre, hindi nga lahat ng motorcycle meron yan. So, ang gagawin ko, hindi na yan yung gagamitin ko. Gagawin ko para makarelate yung karamihan sa inyo yung uh, ituturo ko sa inyong bagay ngayon. So, paano natin ito magagamit? Actually, uh, pwede nyo itong putulin meron namang nabibiling clamp kagaya nito ito yung nabibiling clamp kagaya nito tapos ito na yung ikakabit nyo sa battery pero ako kasi hindi ko inia advice na putulin nyo to huwag nyo putulin so bakit? Uh, tulad ko motorcycle owner ako tapos meron din kaming kotse meron kaming sasakyan diba? so kapag pinutol ko to hindi ko na siya magagamit sa motorcycle uh, sa kotse ko kailangan ko na siyang idirekta sa battery kasi nga gagamitan na ng clamp, 'di ba? So pangit. Maganda pa rin na nakasaksak siya dun sa aking cigarette lighter socket. Kaya hindi ko siya sisirain. Ang pinakamagandang gawin, minabibili naman guys sa mga auto supply na kagaya nito, cigarette lighter socket. Uh, sa pagkatanda ko 50 pesos lang ang bili ko rito. Tapos napakadali lang niyang iwire. wire Kailangan nyo lang yung cigarette lighter socket, kailangan nyo lang ng wire, at kailangan nyo lang ng clamp. So ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya ginawa. Simple lang. Kung nakikita nyo yung nasa gitna nitong cigarette lighter socket, yan yung kanyang positive line. Yan. Tapos may kita nyo, bakal yan, di ba? Bakal yung na, uh, bolt, bakal yung nut, bakal yung washer. Pero may kita nyo, meron niyang insulator. So kahit bakal itong body na to, hindi magkadikit yung positive natin tsaka yung negative. Itong body, yan yung magsisilbi nating negative. So kung nakita nyo green yung wire na ginamit ko. Yung wire na yan, idinikit ko lang dito, hininang ko lang sa body. Hininang ko lang yan dito sa body, tapos binalutan ko ng electrical tape. So ganun lang kasimple. Tapos yung red wire, yung red wire ngayon ang nando sa gitna. Tapos noon naka nakaganyan yan so medyo delikado baka magdikit sila so ang ginawa ko binend ko pa ganon para hindi magdikit yung uh, positive tsaka yung negative iiwasan nyo kasi na itong positive na to dumikit dito so pinakamaganda ito mahinang din to ayan tapos balutin nyo ng electrical tape para secure na secure so first thing na kailangan nating gawin is saksak lang naman to dito sa loob ayan so kakapit na yan ng kusa tapos yung green yung ating negative lalagyan natin sa negative terminal ng ating battery. Tapos itong red, ito naman 'yung ikakabit natin sa positive terminal ng ating battery. Yeah, may kita nyo nag-turn on na 'yung ating inflator. Hindi lang masyadong kita kasi masyado maliwanag. Pero nag-turn on na siya. As of now nasa 0 psi siya kasi hindi pa nakakonekta itong ating ah uh, tire inflator dun sa ating gulong. So, ang gagawin natin, punta tayo sa ating gulong. Ayan. So, hanapin natin yung ating tire bulb. Ito yon. Ayan. So, may kita nyo itong ating tire inflator is digital. Tapos, meron niyang unit of measurement, PSI yan. Pero, kung may kita nyo itong apat na boto na to, itong R is yung kanyang uh, selector para sa unit of measurement. So, dito sa Pilipinas, ang lagi nating ginagamit is PSI. Pero, kung nasanay kayo sa KPA, pwede rin yung bar. Pero, uh, usually nga, PSI ang ginagamit natin. So, PSI nyo is set. Tapos, yung negative and positive, ano yan? Uh, Pang-adjust kung ilang uh, pressure yung ilalagay ninyo sa inyong gulong. Tapos itong last button is yung sa start para mag-start siyang mag-inflate. Kasi pag kinabit natin itong uh, inflator sa tire bulb, yan, ini-screw in lang yan sa tire bulb natin. So, makikita ninyo, uh, ito yung unang function ng ating tire inflator. Binabasa niya kung ilang PSI na lang yung ating gulong. So as of now, 26 PSI. Usually, ang ginagamit ko rito sa motorcycle ko is 32 PSI. 32 32 PSI. So para mag-start siya ng inflating, pipindutin nyo lang yung either negative or positive. Kung gusto nyo bawasan, ayan, 27, 26 yan. Pero since sabi ko nga, 32 PSI natin siniset ang ating mga gulong or 30, set na lang natin sa 32. Ayan, 32 PSI. Tapos, pag pinindot natin tong button na to, mag start na siyang mag-inflate. Tapos, kusa siyang hihinto. So, kung makikita nyo, bumalik siya sa 26. Pero natatandaan nyo, sinet na natin siya sa 32, diba? Kasi yung pinapakita rito is yung current tire pressure ng ating gulong. Pero, uh, pag pinindot natin yung start, once na marunit siya yung 32 PSI, kusa siyang titigil. So nangyari nung sinet natin siya sa 32 PSI. Uh, may nyo dun sa ating inflator umabot siya ng hanggang 32 34.5. Pero as of now, uh, sa reading niya is 33 PSI na lang siya. So nilampas niya ng almost 1 PSI din or 1 PSI pala rather yung ating tire pressure. So tanggalin natin. Yan. So bakit niya ginawa 'yon? Kasi nga uh, nung time na tinatanggal natin yun uh, Tire, pre, uh, tire inflator dun sa tire valve, naririnig nyo medyo sumisingaw yung ating gulong. So, ngayon, tignan natin kung ilan yung pressure. Diba? 31.5 na lang. Kasi nga, habang tinatanggal pa natin yung uh, inflator, sumisingaw pa, so, nababawasan yung pressure. Kaya, tama lang na inabot, pinabot nyo ng 33 PSI. Actually, nung nilagay ko ulit, sumisingaw ulit siya kaya naging 31.5 PSI na naman siya. So ngayon, kung tatanggalin ko to, sisingaw na naman. Yan. So humi uh, nabawasan na naman yung pressure ng ating gulong. Kaya ngayon, syempre, I need to make sure na magiging 32 PSI ito. Ayan. So 32 ulit. So hayaan nyo lang na lumampas siya sa sinet nyo 32 PSI nyo sinet Naging 33.5 or 33 PSI yan Kasi habang luluwagan nyo yung tire bulb Eh sisingaw pa yung hangin na yan Kaya uh, approximately may 32 PSI din yan Ayan. Maririnig nyo naman na sumisingaw pa yung uh, gulong natin Habang tinatanggal natin to okay Ngayon naman ang susubukan natin mga boss Uh, totally i deflate ko yung ating gulong tatanggalin ko lahat ng hangin niyan at titingnan natin kung gaano kabilis na mapapahangin itong ating tire inflator yung ating tire tanggalin lang muna natin yung kanyang pito Ayan. Okay, so hintayin lang natin lumambot ng husto yung ating gulong. Ayan. Ayan, so makikita nyo, as in sobrang flat na yung ating gulong. Flat na flat na siya. Talagang na-deflate siya ng husto. Ngayon, ang gagawin natin, syempre, balik na natin yung kanyang pito. Tapos titignan natin kung gaano kabilis ma-inflate ng ating tire inflator yung gulong. So hindi ko ipa forward yung video since gulong lang naman ng motorcycle to. So I was expecting na mabilis lang nitong ma-inflate. Ayan. Ayan, so makikita nyo kahit dito sa uh, tire inflator natin, nag-zero PSI na siya as in wala ng pressure dun sa loob ng ating gulong. So ang gagawin natin, set natin ulit sa 30, ah 32, 30 na lang. Ayan, so makikita nyo, wait lang ha. Ah. Hintayin natin bumalik sa zero. Kanina, nung hinangina natin yung likod, sinet natin sa 32 PSI. Ngayon, na-detect ng ating tire inflator na zero PSI na lang siya So syempre, Uh, kapag ilalagay natin siya sa 32, mat matagal kung ilalagay natin siya from 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hindi tayo na di ba? Pero itong ating tire inflator, mayroon siyang memory. Uh, hindi memory card. Kung memory na natatandaan niya kung ano yung huling pressure na ginamit natin nung nag-inflate tayo ng gulong. So, 32 PSI doon. Kaya pag pinindot nyo itong positive sign, nasa 32 agad siya. So, kung gusto nyo 30 lang, ilang pindot lang nasa 30 PSI na kayo unlike kung galing siya sa zero ilang pindot pa ah uh, bago siya mag 30 diba so ang tagal so ang kagandahan nito meron siyang memory na ganun kabilis niyang marerecognize yung huling pressure okay so start na natin hindi ko ipapass forward yung video guys tingnan natin kung gaano katagal niyang may inflate tong ating gulong Ayun. Okay guys. Wala pang 1 minute tapos na niyang i-inflate ang ating gulong. Ang bilis, di ba? Okay, so ang ganda nito. Ang ganda nitong tire inflator na to. Ayan. So, ang ating tire inflator, since motor lang ang ating hinanginan, hindi man lang siya uminit. Yung hose niya hindi rin uminit. Nung sinubukan ko to sa kotse, konti lang, konti lang yung init niya. Tamang init lang kasi normal yon since electrical component ito. Normal yon na medyo iinit siya. Ah uh, napaganda nito sa mga interested guys na bumili ng tire inflator na to lalong lalo na sa mga naglo long drive maganda to ilalagay ko po yung product link dyan sa video description pati yung coupon code gamitin yung coupon code mga boss para maka discount po kayo may less pa itong ating tire inflator na to Maraming maraming salamat guys sa inyong panonood at sana nagustuhan nyo itong ating digital tire inflator na ito.